Hello mga kabeli. Ay, nasunod ko tuloy kayo. Hello mga kabady. Ay, kasenyor. Hello mga kasenyor at mga taga-subaybay. Dito sa aming Babsy and Marcy Food review. Okay? Ngayon po, nakikita po natin dito ang mga tinapay o pagkain. At pastries. Pastries ang tawag nila dyan. Pastries. Pastries. Ano? Pastries. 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 Pastries po. Pasensya na po. Pastries. Si Paste tsaka si Tris. Pastries. Galing sa croissants de Pampanga. Ako yung nagpapatenggo. Croissants de Pampanga. So, may-ari ng croissants de Pampanga. Ito po yung pangwalong food review natin po na nagtiwala sa atin yung croissants de Pampanga po. Maraming salamat po sa croissants de Pampanga. Ito po mayroong mga cheesecake at saka yung mga mga pastries nila. Mga pastries po. Mamaya po tikman natin para malaman po natin. Ito ito, di ba? Ang tawag nila dito yung Blueberry. Blueberry po yan. At yan. Strawberry. Blueberry tsaka strawberry. Ito, may blueberry din siya. Tsaka itong pinaka-toppings nyo. Oh. So, itsura pa lang po. Mukhang masarap na. Tsaka ito yung mga croissants po. Ito yung tinatag nilang croissants. Maraming salamat po sa walong pagkakataon na nagtiwala po kayo sa YouTube channel po ni Apure para ma-review po yung mga nyo po, yung mga produkto po ninyo. Maraming salamat sa Croissants de Pampanga. Follow na lang po yung Facebook page po ng Croissants de Pampanga. Para po kung gusto niyo pong mag-order o magpa-deliver, nandun po sa Facebook page po nila. At saka po yung Facebook page po ni Apo Engineer Roy. Papsi Roy po. Ito po. Ayun po. Paki-ano lang po. Paki-follow na lang po. Andun po lahat yung mga namin. Nangyayari lahat yung mga food review namin sa umpisa hanggang itong kasarap po yun. Take my time. O ikaw. Sige. Apure, anong mauna mo? Wala natin ang... Ito yung yung may Nutella ito. Yan. Ito po, itong croissant na may Nutella po siya. Oh. Yes, buksan mo na ito. Buksan mo na, ikaw na magbukas. Croissant. Hatiin mo. Lagay mo rito. Tikitin ko na. Hindi, ito yung pinaka niya, yung Nutella. Ay, ba? Ito po yung pinaka niya, yung Nutella. Tikman po natin yung pinaka tinapay niya kung anong lasa niya. Mukhang masarap ito. Lasang-lasa po yung Nutella, yung topping, tapos yung pinaka tinapay niya, okay po siya. Bakit po? Namis-namis yan, no? Sarap na Nutella. Okay. Hindi mo na yan ako eh. Yung isa, ito. Tikman din natin. Parang taas po siya, oh. Kasi mayroon po siyang Ay, masarap po yung nito, tinapay niya. Hindi lang yung Nutella niya, pati yung pagkatinapay. Gusto ko pati, pinag-umpisa mo natin. Ikman mo naman ito. Wow, mukhang... Parang nga siyang herbal. Oo. Tapos ito po, Nutella po ito. Nutella. Tignan mo po. Sarap po. Parang egg pie nga. Grabe. Egg pie yung ibabaw. May Nutella. Egg pie na may Nutella, no? Tapos yung
Yung lalim niya, parang hopya. Yung pinakalaan niya. Pinakay niya. Oo. Tapos yung taas niya, Konti lang. egg pie. Hmm. Ang Nutella. Basta, yun ito lang, blueberry. Ito. Yan. I love blueberry. Sarap. Cha, you want? Later, ah. Ito po, hindi ko tatapon to pag gumawa po ako ng ano. Pwede pa ito, ah. Sayang. Ito po yung ano, yung blueberry. Tikman natin. Sarap ka. Okay. Itong puti, ah. Ano yung puti? Masarap siya. Ako ba lumams ni? Hindi, may tawag sila rito eh. Parang vanilla, no? Yung pagka ano po niya, masarap siya. Parang cheese. Cream cheese po siya pala. Harap po. Cream cheese. Grabe, sarap. Sarap siya. Kasi ano, yung pinaka ano po nito, 3-in-1 na siya. Yung taas niya, egg pie siya, tapos yung mga toppings niya. Tapos yung pagkatinapay niya po, parang may pagka-hopya ang dating. Kaya, Sarap yung hopya. 3-in-1 na po siya sa isang ano, tinapay. Ang sarap po. O ano, yung ensaymada. Yung pagka-ensaymada, ano itong ano niya. Pinakatinapay niya. Sarap po. Salamat po sa Croissant de Pampanga. Ang sarap po ng mga produkto niya. 2 thumbs up. 2 thumbs up. Ito po pwede po sa ating lahat, maski sa mga senior, kasi po hindi siya masyadong matamis. Tamang-tama lang po siya sa tamis. Kaya kung gusto niyo kumain, pwede po. Hindi po kayo mag-alala na tatas ang sugar niyo, no? Kasi po tama lang po siya sa tamis. Tikman natin ito. Hindi siya matamis na matamis. Ito namang ano, yung cheesecake. Ito po, tikman natin yung cheesecake. Meron po siyang strawberry at saka blueberry. O, biruan niyo po. Pinagsama po yung strawberry at saka blueberry. Kaya magiging super sarap. ano po nito, talagang super sarap po siya. Tikman po natin. Wow! Cheesecake. Wow. Sarap. O nga, cheesecake nga yun. Yung nandito sa ano. Tingnan po natin kung kakaiba siya sa mga Sarap, cheesecake na natitikman natin sa mga ano, sa mga ibang ayan, tikman mo na bro, yan. Wow. Grabe. Okay. Po, gusto. Kabana po tayo ng stick. Grabe. Yung cake niya hindi masyadong matamis na matamis. Tama-tama lang sa akin. Kaya lang, siyempre, hindi pwedeng maraming kumain. Konti-konti lang. Oh, tsaka Dahil bawal sa akin. meron ka na lang ng gamot. May gamot ka namang para sa sugar mo. Pero ano po, tama lang siya sa tamis talaga. Ito po, ang titikman ko muna uli yung ano, yung blueberry. Tama-tama lang po siya sa ano, sa tamis, saka yung asim niya. Lasang-lasa po yung blueberry. At saka itong ano, yung strawberry. Strawberry, oh. Strawberry. Strawberry muna. Itong strawberry. Tama-tama po yung asim niya. Itong pinaka-cheesecake po. Ang tikman natin. Cheesecake. Yan po yung cheesecake. Ito. Grabe. Ang sarap po ng ano niya. Ng cheesecake niya. Napakalinamnam po. Kahit siguro ako, maubos ko siguro yung isang ganito. Titiran mo ko. Wala pong ano. Napasarap po ng ano.
Napakasarap po ng pinaka ano niya, cheesecake. Harap. Ubusin mo na yan, Apuroy, oh. Ito, ubusin mo na ito. Grabe. Masarap po siya. Sarap ng cheesecake. Magkano yung isang ganyan nila? Ala ko kung idea, Ma'am Sweet. Kasi kung ano, sulit siya sa ano, Nasa sa presyo. Facebook page yan. Okay. Al- Tignan nyo lang po yung presyo niya. Mag-inquire na lang po. Mag-inquire na lang po kayo. Ang sarap po niya. Sa may-ari po ng Croissant de Pampanga, maraming salamat po at kayo napaulakan ninyo na tikman ang inyong pinagmamalaking mga delicacies. Nag-enjoy po akong kumain kasi naya ko lang po salita si Apuroy kasi po masarap eh. Masarap po ako, enjoy akong kumain kasi masarap po. Maraming salamat po at reminder lang po yung mga Facebook page ay nandito po, ayan. Para po sa presyo at mga ibang detalye. Paano mag-deliver at mag-order? Kung paano mag-deliver at umorder. Inquire lang po kayo. Okay? Inquire lang po kayo sa Facebook page nila. Nandun po yung telephone number nila o kaya mag-chat po kayo dun sa Facebook page nila. Muli po, maraming salamat po sa Croissant de Pampanga. Masarap po yung yung mga pastries po ninyo tsaka ito pong cheesecake. Sulit na sulit po, napakasarap. Grabe yan. Maraming salamat po sa mga sana po nagustuhan niyo po yung pangwalong food review namin. Ito mga pastries naman. Sa susunod po, sana po meron pa pong susunod. Hanggat meron pong nag-sponsor, nagtitiwala, meron po tayong food review. Po ngayon, tagulan. Masarap pong iyan sa ito, Maraming kape. pong salamat. Kape po. Masarap pong yung termo sa kape. More power sa inyo lahat. God bless. Maraming salamat po mga viewers, tsaka mga subscribers, mga nakasubscribes na, tsaka yung mga bagong magsasubscribe po sa channel ko. Abangan niyo po yung channel ko. Ay, may channel na po May pala. channel na po ako, ayan po. Abangan niyo po yung first upload ko. Masasapawan po si Pops Roy dahil ang galing ko po puro lakwatsa. Next week na po. Sige po, sana po subaybayin nyo yung bagong channel ni Monsi Arlene. Okay. Thank you so much. And ito na po at mabuhay po kayo.